message po for mga Filipino-American community leaders dito sa New York? Sa mga kababayan natin dito sa New York, siguro imbitahan ko kayong umuwi. Tingnan ninyo kung ano na ang mga facilities na para sa inyo kung doon kayo mag-retire. At kung nagustuhan ninyo, siguro ay bumili na kayo ng matirahan ninyo kung wala pa kayo. At kung gusto nyo pa rin doon na mag-retire, mag-enroll kayo sa program ng Philippine Retirement Authority. Para hindi nyo mawala yung mga privilege nyo dito sa Amerika, mag-dual citizen kayo. Siguro sa part of the year nandito kayo sa Amerika, sa part of the year, especially winter, doon kayo sa bansa natin. Para mas ma-maximize nyo yung gamit ng mga nire-receive nyong pension. So sa inyo lahat, bisitahin nyo po ako sa Pilipinas. Salamat po. Isang City Bank Tower po. Isang quick question lang po. Narinig po natin yung response kanina nung iba nating mga kababayan. Ano po ang reaction natin doon sa mga concerns nila? At least some of the concerns that they raised. Una-una, ang tungkol sa Medicaid na portable sa Pilipinas, sa ngayon, meron tayong mga initial na meeting sa mga gobyerno ng Amerika at ang requirement nila ay pa-credit yung mga hospital natin. Ginagawa na yan. Pagkatapos pagpare-parehoin ng mga presyo ng mga medical services, yun ay gagawin na. At hopefully, pag meron na tayo yan, pwede na tayo magipag-usap sa kanila. Pero, pansamantala, merong binubuong health insurance sa Pilipinas ng mga insurance at medical people, at ito'y mura naman. At lahat ng karamdaman o illness ay covered. So, siguro, openin nyo yung website ninyo, website namin, at para malaman nyo kung ano yun. Salamat po. Okay, thank you.